see, 'cause I think I do want you next to me. Hey, good morning! Good morning, guys! So, mag-vlog lang ako mga short clips kung ano ba yung ginagawa namin every day or every other day. Kasi ayoko mag-vlog ng mahaba kasi wala naman kayo masyadong ganap. And then, marami pa akong i-edit ng mga vlogs. So, ipapakita ko lang sa inyo yung mga naluto ko sa air fryer. Yes, Baba. Kumukuha na siya. So, linuto ko to sa air fryer. Ito yung cherry tomatoes. Inuna ko tong tomatoes, ayan, parang siya na-grilled. And, sinunod ko itong bacon mga 12 to 15 minutes. So, depende sa inyo kung gano'ng ka-crunchy. Kasi, pwede lang yung parang hindi masyadong crunchy and pwede rin crunchy. Aray, nasasamid ako. Excuse me, nasasamid ako. And, eto, ang nandito sa air fryer is, ayan, trinay ko kung pwede ako makaluto ng corn. So, ang ginawa ko, brinash ko siya ng ayan. Mga 12 to 15 minutes din to. So, trinay ko lang kung makakaluto. Yes, Baba. Yes, wait. It's hot, Baba. Hot. So, yeah. I blow. So, trinay. Yeah, wait. Trinay ko lang kung makakaluto rin siya ng corn. So, kung maganda ba ang pagkakaluto. So, ang ginawa ko, brinash ko lang siya ng butter. Yes, Baba, wait. Brinash ko lang siya ng butter. You can eat that one. So, brinash ko lang siya ng butter. Then, dinuto ko siya mga, yeah, 12 to 15 minutes. So, ngayon na alam ko na yeah, pwede siyang lutuin dyan sa air fry. So, sa susunod, isasabay ko na siya sa tomato or sa yung mga hindi greasy na food muna. So, yun dapat ang uunahin ko. Kaso nga, trinay ko lang kung maluluto siya. So, nauna yung bacon. Watermelon. That's not watermelon. That's rock melon, Han? So, yan. So, gumagawa ako, nagkat ako ng rock melon. Ayan, kumakain na siya. So, yan. So, hindi ko to haban. So, ipapakita ko lang yung prepare kong food namin ni Holly. Tapos, yeah, ito yung aming breakfast slash lunch. Kasi ano pa lang naman 9:30. So, baka makakain kayo mga 10. So, ayan si Halo, kumakain na siya. How is it? Good. Good. Amy, this is my food. Thank you, nagpipray na siya. So, eto na yung breakfast slash lunch namin ni Holly. Meron siyang corn and cherry tomato or sweet tomato. Tapos, avocado, bacon, rock melon, and yung egg, tapos may corn siya dyan. Tapos yung spinach. So, yan yung yung sa kanya. And eto yung akin. So, pareho lang kami ni Holly. Pero mas malaking portion lang yung kay Mami. So, ayan. So, eto yung mga niluto ko sa air fryer. Etong bacon, corn, tsaka yung cherry tomato, sweet tomato. Tapos, yes. And, ayan. Say, good. Good. Say good morning. Good morning. Busy na say siya. Yeah. Ayan, inuna niya yung egg. Ayan. And now, corn naman siya. And kumain din siyang, It's my bag. what's your bag? Egg. It's my bag. Say itlog. It goes And, ayan. Spinach. spinach. Like this? Okay, try this. Kasi kumain na siya nito with, etong avocado. Wait na. for that. Yes, sa baba oh, look. Look, Holly. She can eat spinach with avocado. Oh, Papa. Busy pa siya sa corn niya. Oh, Papa, open to make you strong. Okay. Wait. Wait daw. Oh, kumakain pa siya ng corn. Okay, oops. Oh, hurry up. Hurry up, Papa, oh. Show other kids that you can eat spinach and avocado, Baba. Daddy. And Daddy. Okay, come on. You show Daddy. Come on. Here, Baba. Nangangalay na si Mommy. Wait. Oh, wait ha. Wait daw. So, ilapag ko muna dyan. Wait lang. I eat this. Okay. So, ayan. Ready na siya. Ako na, I'm Baba. going to do it. Okay, you can do it. Okay. Careful. See, kids, you can eat spinach and broccoli to make you, avocado to make you what, Holly? Show them, Baba. To make strong. Uh-oh.
go. Yes, okay. Good job, Baba. Uh-oh. Sarap. Say, masarap. Say, kids eat vegetables. Say, say, kids. I go. Yeah, say, kids. Can you say, kids? This Don't don't forget toys. toys. Don't forget. Say, don't. Then Again. and bowl. Yeah, don't forget to eat vegetables to make you... Phone. What? I can hear you. To make you what? Phone. How strong? Show me. Yes. See? Ang galing niya, oh. First niya, kumain na spinach na combination is may avocado. Kumakain naman siya nito na may salt and pepper. Yung pag sinosute ko siya sa garlic. Pero ngayon, wala siya. Ano lang talaga siya. Parang blanch ko lang siya. And then, walang salt and pepper. Kasi yung bacon maalat na. So, wala yung salt and pepper. Kahit yung egg, wala siyang salt and pepper. So, ayan. Yan, butter lang yan. Wala rin siyang salt and pepper. Good job, Baba! Say, see you, kids! Look at them. Mauubos yun na yung corn. Wow, Baba. Good job. Yeah. See ya. Big. No, say B. Big good. Look at them when you say that. Big good. Again. Big Look good. at them. Big good. Say, salamat po. Jumpa. Tumusok na siya ng tomato. Go, Papa. Oh, and bacon. Oh, bacon muna daw. Good job. And tomato as well, Baba. Kuha siya ng spinach. Bacon. Ayan. How about tomato? Show them how you eat tomato, Baba. So, other kids can eat that as well. Come on. Okay, Mommy will do it for you, Baba. Hindi niya makuha. Ayan, itry niya ulit. Wow! Okay. They're waiting for you, Baba. Oops. That also will make you strong, Baba. And we're gonna show it to Daddy. Oh, no, it's gonna... No, you might drop it. Ready? 1, 2... Good job! And eat with bacon, Baba. Good job! Yay! High five, Mommy! High five, Mommy! Oops! Yan, ubos na. Yan, yung natira sa akin dalawa kasi sobrang busog na ako. And kay Holly, ayan. Ano na siya talaga? Adult na siya kung kumain. Oh. Ang dami niyan, diba? So, ayan na lang yung natira. And si Holly din at sila kuya, umiinom din sila ng Yakult before or after breakfast or after meal. Basta umiinom sila ng Yakult. And ako din, umiinom din ako na ito yung Biroka. Ayan. So, yan ang aming breakfast/lunch. So, and ito pala yung watermelon na binili namin nung isang araw. Hinol ko to, pero ngayon ko pa lang siya hatiin. Kaya, tingnan ko. Matamis. Yum. Huh? You wanna try? Ito na yung ating taste buddy natin. Here, Baba. What you gonna say? Okay. Oh, come on. Here. Let me know. Ano? How is it? What does it? How is it? Baba! Ala, iniwan niya na ako. Naglalaro siya doon. No? How is it? Good. Good. Say, Ma. I get more. You wanna get more? Okay, later. Okay, Mommy will cut it first, okay? Masarap. Say, masarap. Say, Yeah. masarap. Gusto niya para. So, yan. Hatiin ko muna siya and bigyan ko si Holly. Ha? More Ano? beef. Oh. Ano? More beef. Fish. Oh. Did you? Yeah. Okay, wait. More. Manners. Fish. Okay. And si Holly, nagpalagay siya ng bib kay daddy niya kasi,
Okay, here's your watermelon. Oh, your spoon. No, you don't need a spoon. You need a Boy. fork. Where's your fork? Ah, here. Here's your fork. Anong sasabihin sa mama? It's in jail. What? In jail. What you gonna say? In jail. Ma. Mom. Sa. So. What? Salamat po. Say it. Salamat po. Ayan, pumesto po siya sa upuan ko. How is it, Baba? Good. Be careful with my computer, okay? Don't touch it, okay? Boy, I said don't touch it. Cheeky girl. Eto na yung kalahati ng watermelon. Ganito ko siya nahiwa. Ganyan. And sobrang dami niya na. Punong-puno na to. Ang laki nitong bowl. Ayan, malaki yan. O, ayan, puno na siya. And eto, yung mga nakikita nyo, kinutkot ko talaga yan. Sinimot ko talaga gamit etong spoon. Kasi ayan, ang dami ko pang nakolekta. So, ilalagay ko nito sa freezer kasi sobrang dami niya. Kasi ang watermelon mabilis masira once na nabuksan na. So, ang gagamitin kong pang, parang i-divide sila sa, siguro ganun karami lang. Ang gamit ko ay, gagamitin ko itong cling wrap na to. So, ipakita ko na lang sa inyo mamaya. Kasi pag gumamit ako ng ziplock, marami ako masasayang. So, eto na lang para tipid. So, babalutin ko muna sila. Yan, tsaka eto. Then, after ko mabalot, eto naman yung next kong hiwain. So, yan. So, ganyan. So, pakita ko sa inyo pag tapos ko na lahat na mabalot. Ito naman yung isang kalahati ng watermelon. Ayan siya. Ang dami niya din, oh. Ayan. And as usual, ayan, sinimot ko siya. Ayan. And ito yung nakolekta ko. And then, maraming juice na, ayan, oh. Linagay ko siya dito. Ayan, oh. Nakaipon ako ng ganyang karaming juice na watermelon. O, diba? Ilalagay ko yan sa ref. And, yeah. May fresh tayong watermelon juice. So, ayan. And, ito yung nabalot ko na. Ito yung isang kalahati. Ayan, nabalot ko na siyang ganito. Diba, ang dami niya. So, yeah. Babalutin ko rin to. And magtitira ako para kainin ng mga bata. So, yan na yung vlog natin, guys, for today. Thank you. And, kumakain pala ako ng ito, yung chicharon bulaklak. Regular pork crackers. So, and may suka na may sili. So, yun na, guys. Thank you. Maglinis na ako after. Yung chinap-chap ko yung watermelon, yung pinagtanggalan ko ng laman. Ayan. And, ayan, ilalagay ko na yun sa freezer. Ang dami niya, oh. Andito na sila, oh. Kauwi lang nila ng bahay. And, ayan, kumakain na si Sak ng watermelon. Yes, kuya? Why are you cooking? Yeah. Oh, yeah, I did. Ayan. Gutom na sila. Nag-walking kasi sila galing sa school. Hi. Mahilig sila sa fruits. Say hi. Hi. Hoy, say hi. Hi. How's school? How's school? Good. And ayan, magyayakot din siya. Si kuya nag-move yung strawberry. Day 2. Ayan, nagluluto ako ng chicken liver and giblets. So, ayan, pinapakulang ko lang siya and ilalagay ko siya sa air fryer para healthy. Kasi pwede rin kasi itong tawag nun, i-deep fry. Pero ilalagay ko siya sa air fryer kasi na-try ko na sa air fryer, masarap din siya. Para rin siyang prinito. So, yan. So, yan ang niluluto ko ngayon. So, ayan. Tapos na to. Tuyo na siya. Wala na siyang tubig. Ayan. Siyempre, ang next kong gagawin ay papatayin natin yung apoy. Ha? Where's your water? Here, Papa. Oh. Get water. Okay. Get some water, baby ko. There, oh. Kinuha ko kasi yung water niya. Get more. Good job. Ayan siya na po. Marunong na siya. Bigger na. Are you bigger, Baba? So, yan. So, ang next step is, ilalagay ko na siya sa, ready ko lang yung air fryer. Ready ko lang tong air fryer natin. Kasi, eto, pangatlong beses ko na ito linuto sa air fryer. And then, para rin talaga siyang na-deep fry. Yung lasa niya, ganun pa rin.
Kasi dati, lagi ko to talagang dinuluto kasi favorite ko to. So, nililinis ko lang kasi kahapon, hindi ko napakita sa inyo. Nagluto ako ng cordon bleu. In IG story ko yun. Tama ba yung pagka-pronounce ko? Basta yun. Yung mayroon siyang chicken. Yeah, chicken then, tapos may ham and then cheese. So, yun ang linuto ko. Hindi ko napakita sa inyo pero in IG story ko siya. So, linilinis ko lang yung yan yung cheese. So, ang kagandahan pa dito sa air fryer, hindi mo siya kailangan hugasan lagi. Aalisin mo lang yung mga ganyan. O, tapos, kung may oil mang galing sa bacon, itatapon mo lang. Tapos, punasan siya. Once ko pa lang to, since nung nabili to ni Pong para sa akin, once ko pa lang to nahugasan. Kasi hindi siya marumi talaga. As in, konti lang yung oil niya. Ang oil niya, pag nagkakaroon lang siya ng oil pa, nagluluto akong bacon. Yun lang. Mommy, open this. Wait, Baba. Hot. Okay, wait. Mami, clean this first. So, ayan. Tapos, eto, ang maganda ba dito, hindi siya yung katulad sa deep fryer na, alam mo yung parang, tawag nun, yung puti na maliliit ang butas. Eto, hindi siya, kaya madali siyang linisan, oh. Mawal focus. So, wait lang. Mawal focus. Ang kulit ng aking kasama, wait. Ayan, alis ko na yung mga dikit na cheese. And, ayan, pinunasan ko lang siya ng paper towel. Ayan, malinis na siya. At saka, eto, ilalagay ko na to. O, diba? Wala na siyang oil tsaka cheese. So, ilalagay ko yung chicken liver tsaka yung giblets. So, ayan, eto yung liver. Tapos, ayan yung matigas yung giblets. So, ayan. So, hindi ko inubos kasi madali lang naman to lutuin. So, yung pinakulaan kong tira, ilalagay ko sa ref. So, ilagay na natin yan. And, isi-set ko siya sa 200. Wait, 200, then 15 minutes. Tapos, chine-check ko pa naman kasi ito eh. Kung okay na yung pagka-crispy. Tapos, ano ko siya, tawag nun? I-flip sa kabila. So, yan. Yung tira. Ayan. So, ilalagay ko yun sa ref. So, at least, bukas, madali na lang siya or the next day. So, ayan. Yes, Baba, do you wanna try? Yeah. What's that for? This is chicken. Eto liver yan, oh. How is it? Uy, come on. How is it? Look at me. Baba, how is it? Good. You like it? That good. You like it? Okay. Kahit ganito lang, masarap siya. As in, malasang malasa siya. Pag, ayan, malambot. Pag ano niya, pag hindi na ako behind sa mga vlogs, oh wait up, it's hot. Pag malapit na ako maging updated, gagawin ko to para malaman nyo yung mga linagay ko kasi ang sarap niya, promise. Pera? Ano? What's that? What do you want? Boy. No, it's chicken. Chicken. What's the phone? You want more? Okay. Anong sasabihin? Enjoy. What's that? What you gonna say? Enjoy. Salamat po. Gustong-gusto niya yung liver. And then yung eto yung balon-balunan ang tawag dito, 'di ba? Yung giblets. Eto, tingnan niyo ha, ang lambot. Ang sarap. Sarap. Ayan na. Pwede siyang iulam. Wala akong kanin eh. So, update ko na lang kayo mamaya dito sa nilagay ko sa air fryer. Ayan na yung itsura niya. Diba sinet ko siya for 15 minutes? Ano pa lang siya? 12. Ano siya, oh? Nag-firm. Yung parang, ayan. Ayan. And ayan yung balon-balunan ba ang tawag? Sa Bicol, ewan kung Tagalog ang balon-balunan. Ayan. Yung matigas. Kasi sa Bicol ang tawag dito is balon-balunan. Lagay ko lang to sa plate, then kuha tayo ng sausawan na suka na may sili. And anong oras na? Magpa-5 na wala pa yung boys. Hoy, Baba! Ano? Baby Nana. Oh, baby! Baby Nana. Huh? Baby Nana. What's that? Baby Nana. What? Oh, under? Yeah. Yeah, okay. Say hi to the people. Hi, people. Hi, guys. Hi, guys. Look, Peter.
So, ayan na yung chicken liver tsaka giblets na may sausawan na sukang mayroong sili. And, nag-e-edit ako. So, ito ang masarap na snacks. Diba? Mag-snack na tayo. May break po ang pagtatrabaho. Nag-e-edit din kasi ako. Ayan, oh. Ayan, edit. And snack. So, yun guys. Mamaya na lang. Ipakita ko yung pizza ng mga boys. Tingnan nyo na si Holly. Ayan na naman siya. Okay, it's hot, Papa. Ati ako. Huh? Tipo. You blow? Okay, you blow. I want the spicy. Oh, you want it spicy? Okay, you I do. like it. I don't like it. Okay, you do it. It's hot. Sarap! Oh, Ano? yum. Yum? Yeah. Approve? I like spicy. You like spicy? No. No. I like spicy. Ang sarap! Dili. Delicious. Sarap, guys. That boy. Mm-hmm. That chicken. That boy. Sarap. Yeah. Ma, ito passion. Okay. I don't like it. Don't like it. Okay, you don't like it. I like it too. Ayun yung spicy. Ba't mo sinawsaw? Mom. Too big. This one. Sarap. Say, sarap. Say, sarap. Sarap. Like this. Say, sarap. Sarap. Ayan, dito na sila. Ayan yung pizza. Si Alvin.